Buntis po ako. Ay, nako. Yan na nga ang sinasabi ko eh. Berto, wag mo nang pagalitan si Myla. Nandyan na yan eh. Sino ba yung lalaking nakabuntis sa'yo? Tinakasan niya po ako nung malaman niyang buntis po ako. Paano ngayon yan? Lalaking walang ama ang magiging anak mo? Ruby, halika nga rito. Bakit, Berto? Wala pa ba si Myla? Hindi pa ba dumating? Di pa nga eh. Lagi na lang ganyan ang anak mo, simula nung nag-graduate ng high school. Hayaan mo na, Berto. Sinusulit lang niya yung bakasyon nila kasi malapit na yung pasukan nila sa kolehiyo. Kahit na, sana hindi mo siya pinapayagan. Lalo na nakikitulog kung saan-saan. Sa bahay naman ng barkada niya nakikitulog eh. Puro na lang barkada ang inaatupag niya. Hindi na siya napirmi dito sa bahay. Myla, halika nga rito. Bakit, Tay? Saan ka na naman galing? Bakit ngayon ka lang? Sa barkada ko po. Kaarawan niya po kasi kahapon. At doon ka pa natulog? Pwede ka naman namin sunduin na. Gabi na po kasi natapos yung pagdiriwang, kaya doon na po ako natulog. Sino ba yung mga kasama mo doon? Mga kaklase ko po, Tay. At may mga lalaki pa doon? Siyempre naman, Tay. Nag-inuman kayo? Tumikim lang ako, Tay. Makulit po kasi yung mga kaklase ko, lalo na po yung mga lalaki. Yan na nga ang sinasabi ko eh. Natututo ka ng mag-inom? Di ba sinabi ko sa'yo, Myla, na huwag kang iinom ng alak? Pasensya na po, Nay. Tay. Sige na, pumasok ka na sa loob. Napabarkada na yung anak natin, Ruby. Tapos sa Maynila pa mag-aaral. Makakapagtapos kaya siya? Yun na nga ang iniisip ko eh. Masyado tayong maluwag sa kanya. Kung higpitan natin siya, baka mag-rebelde lang yon. Hayaan muna natin siya. Myla, pupunta ka sa Maynila para mag-aral. Hindi kung ano-ano ang atupagin mo doon. Opo, Tay. Iwasan mo ang pakikipagbarkada doon ha. Kasi hindi mo kilala yung mga tao doon. Oo, Tay. Tatandaan ko yan. Mag-aaral akong mabuti. Bakit kasi ayaw mong ihatid ka namin ng tatay mo para hindi ka na mahirapan magbiyahe? Kaya ko na po ito. Saka baka makaabala lang po ako sa trabaho nyo. Tumawag ka ha kung may problema ka doon. Opo, Tay. Alis na po ako. Para po. Sige, Nay. Tay. Alis na po ako. Tama ba ang desisyon natin na doon si Myla mag-aral sa Maynila? Kinakabahan niya ako eh. Lalo na't mag-isa niya doon. Ginusto niya yon. Mahirap naman kung hindi natin siya sundin. Hayaan na lang natin siya. Kung saan siya sasaya. Magtiwala lang tayo sa kanya. Ano pa nga bang magagawa natin? Tapos na yung pasokan nila, Myla. Bakit kaya hindi pa siya umuwi? Hindi pa ba tumawag sa'yo na uuwi siya? Hindi pa nga eh. Sa loob ng 1 taon na nag-aral siya, minsan lang siya umuwi dito. Napabarkada na yata yung anak mo dun. Pwede naman siyang umuwi dito kung gugustuhin niya. Hintayin na lang natin siya. Total, bakasyon na nila. Nay, Tay. Mano po? Kumusta ka na, anak? Kumusta yung pag-aaral mo? Bakit ang tagal mong umuwi? Oo nga, Myla. Bakit parang malungkot ka? Ayos lang po ako, Tay. Kumain ka muna sa loob, anak. Baka nagutom ka sa biyahe. Busog po ako, Nay. Papahinga na lang po siguro ako. Pagod din po kasi ako sa biyahe. Sige, anak. Ba't ganun, Ruby? Parang may problema yung anak natin. Napansin ko nga rin. Hindi naman siya ganyan nung huling umuwi siya dito ah. Hayaan na lang natin siya, Berto. Kausapin na lang natin siya mamaya. Baka napagod lang sa biyahe. Siguro nga, Ruby.
Paano na yan? Ang laki ng problemang ginawa ko. Uuunawaan kaya nila ako? Baka itakwil lang ako. Anak, ayos ka lang ba? Medyo nahihilo po ako, Nay. Saglit lang ha, at kukuha kita ng tubig. Ano bang nangyayari sa'yo, Myla? Ewan ko, Nay. Biglang sumama yung sikmura ko. May nakain ka ba kanina? Wala naman po. Halika, at umupo muna tayo doon. Oh, Myla, kumusta ng pakiramdam mo? Ayos na po ako, Tay. Pumasok ka muna sa kwarto, anak, para makapagpahinga ka. Sige po, Nay. Hindi kaya buntis yung anak natin, Ruby? Yun nga din ang hinala ko, Berto. Kausapin na lang natin siya mamaya. Sige. Kumusta na kaya yung anak mo? Sana okay lang siya. Myla, ayos na ba pakiramdam mo? Oo, Nay. Maayos na po. Anak, may gusto ka bang sabihin sa amin? Oo nga, Myla. Nay, Tay. Buntis po ako. Ay, nako. Yan na nga ang sinasabi ko eh. Berto, wag mo nang pagalitan si Myla. Nandyan na yan eh. Sino ba yung lalaking nakabuntis sa'yo? Tinakasan niya po ako nung malaman niyang buntis po ako. Paano ngayon yan? Lalaking walang ama ang magiging anak mo? Oo nga, Myla. Kaya mo bang buhayin yung batang nasa sinapupunan mo? Andyan naman po kayo ni tatay. Alam ko naman kung tutulungan niyo ako. Ano pa nga bang magagawa namin? Nandyan na yan eh. Salamat po, Nay, Tay. Dahil nauunawaan niyo po ako. Mahal ka namin, anak. Kaya hindi ka namin pababayaan. Sige na, magbihis na kayo at ipapacheck up ka namin sa doktor. Oo nga, para mabigyan ng vitamin si Myla. Salamat, Tay, Nay. Anak, kumusta ng pakiramdam mo? Tay, parang gusto nang lumabas ni baby. Dapat araw-araw kang maglakad para hindi ka mahirapan sa panganganak. Ganun ba yun, Nay? Parang kinakabahan po ako. Huwag kang kabahan, anak. Nandito kami ng tatay mo, nakasuporta sa'yo. Opo, Nay. May iba ako, anak. Ano pala ang plano mo pagkatapos mong manganak? Gusto ko po sanang ipagpatuloy ang pag-aaral ko, Tay. Ibig mong sabihin, iiwan mo sa amin yung anak mo, Myla? Opo, Nay. Gusto ko po sana makapagtapos ng pag-aaral at makahanap po ng magandang trabaho para po sa kinabukasan ng magiging anak ko. Baka maulit na naman ang nangyari sa'yo kung mag-aral ka sa Maynila. Hindi na po, Tay. Pangako. Tama na po yung isang pagkakamali na ginawa ko po sa buhay ko. Mabuti naman kung ganun, anak. Sana huwag ka na ulit magkamali. Hindi na po, Tay. Hindi ko na po uulitin. Paano yan, anak? May trabaho kami ng tatay mo. Hindi problema yan, Ruby. Kukuha tayo ng mag-aalaga sa anak niya. Nay, Tay, sana maunawaan niyo po ako. May ipapakiusap po sana ako. Ano yun, anak? Kayo po sana ang ilalagay kong magulang niya sa kanyang rehistro. Ano? Bakit naman? Oo nga naman, Myla. Bakit? Ayaw mo ba siya maging anak? Gusto ko po. Kaso may mga pangarap pa po ako. Pwede ba yun, anak, na kami ang ilagay mo na magulang niya? Pwede po yun, Tay. Basta may perma po kayo. Sigurado ka ba sa desisyon mong yun, anak? Opo, Nay. Sigurado na po ako. Paano na yan? Magiging kapatid mo ang anak mo? Ganun na nga po, Tay. Ikaw ang bahala, anak. Basta, nasa likod mo lang kami sa lahat ng desisyon mo. Salamat, Nay. Tay.
Parang kailan lang, ang bilis ng panahon. Ang laki na ni Amy. Amy! Amy! Andyan na yung ate Myla mo. Nasaan po siya, Nay? Andun siya, oh. Sige, puntahan mo na. Kamusta, Amy? Namiss mo ba ang ate? Oo naman, ate. Miss na kita. Tara, puntahan natin si nanay at tatay. Mano po, Nay? Mano po, Tay? Kamusta na po kayo? Hindi ba makulit si Amy? Ayos naman kami, anak. Medyo makulit lang si Amy ng konti. Amy, huwag ka masyadong makulit ha, para hindi gaanong mapagod sila nanay at tatay. Opo, ate.